bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Akil's Secret File. Si Akil na nagpapakamartir sa isang lalaki na niloko siya harap-harapan. Pinatawad niya, tinanggap niya, nakajontis ang kanyang jowa, yung nabuntis ng kanyang jowa, babae sa bar, babae na nakilala sa bar, itinira pa sa iisang bahay silang dalawang babae. At okay lang daw. Okay lang daw yun sa kanya. Basta ang mensahe niya daw para kay Lino na sobrang feeling pogi ay hindi daw siya bibitaw. Hanggat hindi niya sinasabing bumitaw na siya. Ganun, o, diba? Ang lakas! Santo ba yung Lino na yan? Anyway, sabi dito ni Boy Pindo to. Magpapapol ako. Ang tanong, kuha ba ng ating sender for today's radyo ang inis mo? Ay, oo, yawards. Hindi naman, can't relate. Pero 81% po ang nagsabi na, oo, kuha po ng sender natin ang inis nating lahat. Laki po nun, ha? Magwa 100% na. Martir sa martir. Inisip ko tuloy, saan kaya siya magandang patayuan ng monumento? Maganda kaya sa alam ko na. Maganda kaya sa North Cemetery. Kasi patay na patay siya eh. Alam mo yun, patay na patay siya sa isang lalaki na hindi naman loyal sa kanya. At yung pagmamahal na yan din ang papatay sa secret file sender natin. Hindi man physically, but emotionally, mentally. I don't know kung gaano talaga kabaliw itong secret file sender natin. Pero umaabot talaga sa punto na we see that this kind of quote-unquote love is true love. Well, in fact, sabi ng mga researchers, sabi ng mga eksperto, at sabi ng mga matatalinong tao dati, sila Socrates, Aristotle, ganyan. Ito lamang ay possessiveness or obsession. Anyway, pakinggan na natin yung mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si Harley Castuera. Mahal niya nga yung guy. Ang tanong, mahal ba siya nung guy? Dapat binibigyan niya rin ang pagmamahal ang sarili niya. Matuto tayong bumitaw pag nasasaktan na. Oy, thank you so much, Harley Castuera. Hindi kasi pwedeng isa lang yung nagmamahal. Dapat dalawa kayo nagmamahal. Pag isa lang yung nagmamahal, for sure yung isa laging nasasaktan. Gusto mo ba yun? Baka she finds joy dun sa sakit na nararamdaman niya. Anyway, eto naman sabi ni Alan Valenzuela, walang masamang magpatawad at magmahal. Pero dapat ina-apply din yan sa sarili. Huwag lang sa karelasyon. Good afternoon, DJ Rocky. Ay, gusto ko tong sinabi ni Alan Valenzuela. Walang masamang magpatawad at magmahal sa iba. Pero dapat ina-apply mo rin yan sa sarili mo. Na mahalin mo rin yung sarili mo kasabay ng pagmamahal mo sa ibang tao. Patawarin mo yung ibang tao sa pagkakamali, pero patawarin mo rin yung sarili mo sa mga katangahan mo. Ay, ganun ba yun? Anyway,
Eto naman ang sabi ni Charles Sancho. Hindi dapat ikinapaproud ang pagiging manloloko. Para ito sa boyfriend ng ating secret file sender na si Lino. Bro, alam mo bang nakakaga? Oh, yung ginawa mo sa relasyon ninyo. Inanakan mo yung girl sa bar pero si sender, siya pa rin ang gusto mo? Wow. Although hindi kita masisisi, ginusto mo lahat ng yun. Pero sana pakawalan mo na yung taong hindi mo naman deserve. At para kay sender, akala mo, alam mo, kinakawawa ka na pero pag nagpapakamartir ka pa rin, hindi ka na sana pumayag sa setup ninyo. Bahala ka sa gusto mo, yun lang po. Jomar Palulim says, napakatanga mo. Ay, grabe naman yun. Iwanan mo na yan. Nakabuntis na ng ibang babae, tapos nagsasama pa kayo sa isang bubong. Ay, bubukang. Nagsama sa iisang bubong. Yung kabit, yung original, tsaka yung jowa. Oh, nagsama sa iisang bubong. Ang tawag dun sa pumayag, bubong. Charot, may darot. Anyway, eto naman sabi ng kabisyo natin, hindi ko maintindihan yung pangalan niya kasi characters. Isa lang ang masasabi ko sa kanya, she deserves what she tolerates. Uy, wala na siyang respeto sa sarili niya. Yun ba yun? She deserves what she tolerates. Amanda Hawkinson says, Ate girl, naawa ako at naiinis ako sa'yo all at the same time. Alam mo sa sarili mo na wala kang future dyan. Natatakot ka lang kasi iniisip mo na wala ka nang may hanap na better than him. Sana dumating na yung araw na magising ka na sa katotohanan. Piliin mo yung sarili mo. Huwag mong gawing kawawa sa harap ng lalaking yun. You deserve better. God bless. From Amanda Hawkinson. Thank you. Ang ganda naman ang pangalan mo. Hi din po kay Harley. Sabi pa niya dito, dagdag niya, iba naman kasi ang pagmamahal sa pagiging syunga. Di na ako nakakatulog sa inyo dahil ang sarap sa gumunutan ni girl. O ito pa sabi ni Katrina San Jose, it takes two to tango. Di na nauuso mapagpatawad ngayon. Sorry ha, parang ang liit ng mga mata ko, hindi ko mabasa yung mga words. Di na uso ang mapagpatawad ngayon. Uso rin gumante para intense. Charot with harot. Hintayin na lang namin ang part 2 ng story mo. Gumamit ka na ng helmet para matauhan ka na. Maraming lalaki, Diyos ko. Gaano ba kalaki yon para hindi mo maiwan? O nga, no? Gaano ba kalaki ang pagmamahal? Ganun. Yung pala yung. Ito naman. Eto pa, may nag-comment pa. Ito ang sabi ng ating kabisyo na si Aris Jordan Santos. Marirap lumaban. Ulitin ko ha, parang hindi ko alam kung lasing ako ngayon. Hindi naman ako nakainom kagabi, hindi rin ako uminom kanina. Pero may something yung dila ko tsaka mga mata ko. O, sabi ni Aris Jordan Santos, para po sa sender natin, mahirap lumaban ng ikaw lang ang lumalaban. Mahirap yung gusto mo kasi maniwala ka, mauubos ka ng paunti-unti hanggang sa hindi mo nakilala ang sarili mo. Kung mahal mo pa ang sarili mo, umalis ka na sa sitwasyon na meron ka. Bigyan mo ng respeto ang sarili mo. Never beg for love, never beg for someone's attention. Sabi pa ni Darwin Russell, tama na ang pagiging manhead at martir. Kung mahal ka ng boyfriend mo, hindi siya maghahanap ng iba. Pero kasi may pananagutan na siya sa iba, kaya ikaw na lang ang lumayo. Maging lesson ito sa ibang mga babae. Dapat ikaw lang ang priority at hindi ka pinili dahil secured siya sa iyo kung sakali magkaproblema siya sa iba. Hi din po kay Desiree C, Rocky, Avila, Reynaldo. Ito pa voice message ni George Baladitan. Sa totoo lang first time niya pong mag-voice message. Tapos ang message na pa dito, pasuyo pakibasa on air. Wow. Babasahin ko o ipi-play ko. Ito na. Wow. Hello, DJ Rocky! Magandang hapon sa'yo. It's me again, George. Diyos ko si ate. Napaka-TANGA mo. Diyos ko, dahil marami ng building dito sa Manila, wala na pong monumento na pagtatayuan ng mga babaeng martir. Una pa lang sa lahat, ate, sa pag-iinom nyo sa bar, ayaw ka isama ng boyfriend mong cheater sa
alaula, utang na loob siya. Tapos ngayon, girl, nakabuntis siya ng babae, mahal mo pa rin at all. Hindi mo deserve maging option. Tsaka babae ka, Diyos ko, panindigan mo ang pagiging babae mo. Girl, ekes ka na sa lalaking yon. He is a cheater. Wala siyang kwentang tao, utang na loob. Gigigil ako Tapos ate, mag-move on ka na lang. Hayaan mo na yun siya, Diyos ko. Hayaan mo na yun siya. Lumayo ka na sa kanya at magsimula ka sa panibago mong buhay. Yes, I know masakit kasi masakit nga yung ginawa niya sa'yo. Pero te, wag kang papa ka. Martyr sa isang lalaki lamang. You deserve to be loved. You deserve a guy na mamahalin ka, na paninindigan ka. Tsaka hindi ko kaya, Day, yung ikaw, tsaka yung babae, titika sa isang bahay. My God, te, napaka-low mo naman. Taas-taasan mo yung standard level mo, Utang na loob. Umayos ka, nang gigigil ako sa'yo. Yun lang. Salamat, DJ Rocky. I love you. Thank you so much, George. Sabi dito ni Boy Pindot, parang bumabalik sa pagkalalaki si Akla. Akala ko magta-transform na siya sa pagiging lalaki at sasabihin niya, ako na lang piliin mo. Charot to darot. Anyway, yung magmahal sa ibang tao, basic lang. Yung magpakatanga sa ibang tao, basic lang din sa kanila. Alam mo, feeling ko talaga, itong secret file sender natin, kahit ano pang advice na ibigay natin dito, nalayuan mo na itong si Lino na lahat gusto niya, sumang-ayon sa kagustuhan niya, pipiliin at pipiriin niya pa rin si Lino. Feeling ko ganun siya yung klaseng kaibigan yung tipong binigyan mo na ng advice tas hindi susundin yung advice mo. Yung tipong sasabihin mo na makipag-break ka na, yung tipong umabot kayo ng madaling araw para lang sabihan siya kung ano yung dapat niyang gawin. Tapos, after a day or wala pang 24 hours biglang magte-text sa'yo, kami na ulit. Feeling ko ganun tong secret file sender natin. Pero sige, hindi mo na ako mag-judge. Sasabihin ko na lang yung insights ko about everything that happened to you. Alam mo yung moment pa lang na sinundan mo sa bar na pinuntahan, yung boyfriend mo, tapos napadaan ka dun sa motorist hotel kung saan sila nag-check-in. Dapat nakipag-iwalay ka na nun Or dapat binasag mo yung salamin ng sasakyan niya. Ganun. Makaganti man lang. Alam mo yung pakiramdam na parang sa sobrang galit mo, parang ang sarap ding gumante. Na kahit sabihin nila na you choose to be kind, choose to be gentle, ganyan. Pero kapag niloko ka, parang ang sarap manakit, ang sarap ding gumante. Hindi man dun sa emosyonal na aspeto ng jowa mo, kundi sa mga bagay na pinakaingat-ingatan niya, diba? Tulad ng sasakyan niya, yung ganon. Brief niya, lagyan mo ng maraming, anong tawag dun, yung nangangati? Langgam, yun, diba? Langgam lang, di ko pa maisip. Yung mga ganun ba? Parang ang sarap gumante, no? Sa sobrang galit na galit ka. Kasi, kahit sino man namang tao, magagalit kapag niloko, kapag binetray siya ng taong mahal niya. At bukod dun sa galit, may kasama pang lungkot. At may kasamang sakit. And that is the most painful form of betrayal. That betrayal coming from someone you love and someone who claims to love you. Tapos, backtrack lang natin ulit yung time na nasa loob kayo ng isang bar tapos nagtititigan na yung boyfriend mo tsaka yung girl na yun.
OMG, that's a red flag. Kabastusan yun. Alam mo ba yun? Kabastusan yun. Kung matino kang karelasyon, hindi mo gagawin yun sa harap ng jowa mo na pwede kanyang makita. Or else, gusto talaga niya na makipag-iwalay na sa iyo. Inaantay ka lang niya na ikaw na yung bumitaw. Hindi lang siya makabitaw, kaya gumagawa na siya ng mga, alam mo yun, a-hole girl, a-hole things. Para bumitaw ka. Baka ikaw lang yung, alam mo yun, nagpupumilit sa sarili mo na mag-stick ka na doon kahit low effort naman itong guy or no effort at all. Tandaan mo, hindi porke pinakitaan ka ng kabaitan, kapugian, pagmamahal, nung unang beses kayong magtagpo o na naliligaw pa lang siya sa'yo o sa unang taon ninyo, ibig sabihin nun, dapat ipaglaban mo na siya forever. Una sa lahat, hindi pa naman kayo kasal. And pangalawa, niloko ka niya. At pangatlo, nakabuntis pa siya. Tinira pa yung babae sa loob ng iisang bahay kasama mo. Ay. Alam mo, pumasok ako ng Monday para ma-stress. Char! Diba, pumasok ako ng Monday para ma-stress sa kwento mo ngayon. Pero, inisip ko na lang na ang laki ng tiwala mo sa amin dito sa Love Radio para makapagbahagi ka ng ganitong kwento mo. Salamat Mabigat nga talaga yung pinagdaraanan mo. Pero gusto ko lang sabihin sa'yo na kagagawan mo din yan kagagahan mo rin yan Gusto mo ng honest insights ko, comment ko about this. Bubong ka nga. Oh, bakit? Kasi tinanggap mo ng tinanggap Ang tanong, nagkaroon ba ng remorse? Nagkaroon ba ng pagsisisi? Nagkaroon ba talaga ng legit na paghingi ng tawad yung boyfriend mo? Kasi from the looks of it or from what I just read, parang hindi Parang wala. 0%. Familiar ka lang sa kanya. Komportable na siya sa'yo. And convenient ka para sa kanya. Kasi lagi kang nandyan. Kaya gusto kanyang makasama pa rin. Kaya papalabasin niya sa'yo na, oo, pinipili pa rin kita. Pero, hello, reality check lang tayo. Pinipili niya rin yung anak niya at yung babae na nakilala niya sa bar. Ano yun? Muslim ba siya? Na pwede 4 na asawa? O pwede 2 asawa? Anong relasyon nilang dalawa? Co-parenting lang ba? Or may relasyon talaga sila? Oh. Pwede ko sabihin dito na, bahala ka na. Char. Pero dahil sabi mo nga, nang hihingi ka ng advice, bibigyan kita ng magandang advice. At alam mo kung ano yun? Ituloy mo pa yan! Oo, ituloy mo nang ituloy hanggang sa maubos ka, hanggang sa mapagod ka, hanggang sa hindi mo na makilala yung sarili mo. If that's the only way para magising ka sa katotohanan na marami pang tao, marami pang lalaking available dyan na pogi, may sasakyan, pwedeng may e-bike, o pwedeng may motor, oo, may tricycle, ewan ko kung ilan man yung sasakyan nun, na kaya ka ring ihatid sundo pa trabaho. Pero walang ibang tinatrabaho. Boom! At yung request mo na gusto mo na magbago siya at matuto siya sa lahat ng mga nangyari sa'yo, sa inyo, do you think gagawin niya yun na magbabago siya? Tinuloy-tuloy niya nga
tinuloy-tuloy niya na makipagrelasyon doon sa girl. That's why nagkabunga sila. I mean, nagkabunga yung chukchak chene suluang dugas. So, sana dumating yung time na yun na mapagod ka. Sana dumating yung time na makapag-isip-isip ka. Dasal ka, girl. At bukod sa pagdarasal, samahan mo na rin ng pagmamahal at respeto sa sarili. Hindi yan nakikita sa ibang tao, binibigyan sa sarili. Loving yourself, loving too much, doesn't mean losing yourself. So sa mga kabisyo natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, rakitera@gmail.com. This is Akil's Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!